Welcome to Donmar TV News Channel. Uh, ang tigas talaga ng ulo ng mga basi na ano nagtutupada, nagmagdi-fiesta. Look, uh, I, I think there's a law in the wag niyo akong pilitin na talagang pahirapan ko kayo. Uh, we will review the national laws regarding the matter but i think uh, there's a, there's something in the revised penal code pero uh, alam mo kasi hindi naman talaga yung crime na may ginawa kayo except that ang you are uh, most of you are uh, committing a crime kasi alam ninyo na after uh, gathering after a gathering after uh, swimming together, uh, a lot of you get uh, positive na for uh, COVID-19. Uh, parang wala kayong, bina, binabaliw wala ninyo ang, ang, ang pakiusap ng gobyerno. And it's criminal for you to get the COVID and pass it on to another innocent person. It is really a crime naghanap ako ngayon ng batas na paano ko kayo ipahuli ng police tapos as a, uh, detained uh, for committing a crime na yung mga bata is the, uh, the DSSD tapos ang mga ano is uh, pakulong ko kayo uh, I will uh, look for a suitable law because you are now forcing my hand to get into this thing and control it. Ayaw ninyo magpasaway. Yan ang problema ko, ang Pilipino. Much as you would like to reduce the COVID cases, eh kung ganun ang ginagawa ninyo, walang katapusan na itong putang inanto. Kasi lahat kayo naghawaan na naman, and you know that you know the danger of uh, congregating or getting together so close to each other nagsasayawan pa nagpipista pa ano ba diba sinabi na sa inyo na delikado yan and uh, you take it nonchalant ibig sabihin bali okay lang bali wala o meron uh, hindi nga pwede kasi ginagawa ninyo Uh, you are uh, not contributing to the lowering of the COVID-19 cases, but rather you are there to transmit, be getting positive and transmit it to your pag-uwi ninyo, sa nanay ninyo, tatay ninyo, kapatid. Walang katapusan ang tradition dito. Wala tayong pera forever na magsabi sa inyo na, sige, mag-COVID kayong lahat otherwise wala talagang walang mangyari itong sa bayan na ito. Ako okay ako kung sobra-sobra na yung ospital diyan na magamit yung sa Coliseum. Kung ayaw ninyo diyan sa ospital, you go there. But once you are positive, eh, dadamputin ka talaga, ilagay ka sa isolation. Pag nag-positive ka, dadamputin ka talaga. And I make it mandatory, and this will be the job of the municipal mayor, city mayor, and the barangay captains. I, you know, kayo barangay captain, do you know that uh, you have committed a crime of dereliction of duty? Tignan ninyo sa revised penal code. Magkonsulta kayo ng abugado. Talagang ang unang ipakulong ko, yung barangay captain, having committed the crime of the reduction of duty under the revised penal code, eh, pinipilitan ako, ayoko, sabi ko, magtrabaho kayo. Yung barangay captain, If you are really worth uh, your status there. Kung ayaw ninyo, umalis kayo. Kasi pag ulit ito, pag may isa pa, beginning tonight, pag may isa pa, ang unang hulihin ang barangay captain. I'm ordering the police to arrest the barangay, barangay captain and bring him to the station. Investigate him for being a derelict or dereliction of duty having failed to enforce the law. Kasi magpabarangay captain kayo, persons in authority, tapos wala kayong gawin, hindi kayo tumulong sa national government, you are not doing anything, then I will order your arrest. Ayaw kung, you know, may nagsabi iba, suspension of the writ of habeas corpus para damputin na lang kayo lahat. Ayaw ko because hindi naman talaga ito uh, outright uh, something which is a violent crime. Pero the reduction of duty is your omission to really do your work. So, ang unang pag, pag naulit pa ito, ang unang hulihin ang barangay captain. Kasi pag nangyari ito, ibig sabihin, you gave the permission by by per force that is the presa kay kung hindi kung hindi ka nagbigay ng permiso hindi mangyayari yan ngayon kung there's a party or there's a swimming picnic there tapos uh, wala kang ginawa ikaw ang hulihin ko una the first line of uh, to be the line up sa police uh, imbestigahin kayo. I'm ordering the, uh, the DILG uh, to enforce the law. The, the crime uh, secretary is the reduction of duty. It's under the revised penal code. Fail, you, you, you just fail, fail to enforce the law. Uh, and kayong mga pulis, you are put on notice that ang unang aristohin ninyo pag nangyari yan, kasi magtakbuhan yan eh. No, pag pagdating ng pulis, patakbuhan na, hindi mo na mahabol. Yung iba, you'd be able to apprehend some, but the others would make good and escape from the clutches of the law. So, ngayon, merong barangay captain, tapos hindi mo na hinto. Alang-alang naman ang mayor ang pumupunta in the, in the echelons of uh, authority hindi na pwede yung mayor magsingit-singit pa doon kasi kayo merong power you do you and the mayor are persons in authority. So ikaw ang unahin and maulit pa nga to pag may isang one single incident beginning tonight uh, the police will just arrest the barangay captain first and bring him to the station to get there with the ready yung nag uh, diyan ng Aristo sila lahat have them investigated and detained them for eh, itong parang kay captain mabigat ma yan you can be charged and detained eh, pagpapos maghintay ka ng inquest of there is an inquest fiscal ganun na lang kasi pinilit pinilitan niyo akong Pinilit na niyo akong mag-ano mag, mag, nito eh. I don't, I hate it. Eh, Maraming respeto ko sa barangay, Captain. Pero please understand that hindi ito request ko. I am not requesting for help. I am telling you that it is your duty to prevent this kind of uh, events happening in your jurisdiction. Huwag mo akong mag magtingin sa akin. Hindi ako naghingi ng tulong sa inyo. Ikaw mismo ang pipigil dyan. Because if you do not do it, you will go to jail. Yan ang totoo dyan. Kaya ako napilitan maganito, kasi talagang ayaw, yung mga tao ayaw magsumunod. And despite of that, the front, the law by just Doing it every night. Pagka may congregation, there's a party going on, arrest them. Ikaw na mismo. If you are not capable of doing it, then you call the police to assist you, to assist rather you, and to enforce the law accordingly. Yan ho ang... Well, that's the thing about... The I, I, I said i hate to do, to, say, to, to, to do this but you are forcing my hand into the matter and uh, remember said it is that i am not asking for any help from you it is your duty i do not have to remind you that if there are violations of law or if there is something which is detrimental to society and to the people do something about it or else I will arrest you. Kayong mga barangay captain, remember, beginning tonight, pag mayroon pa the police are put on notice that they are supposed to arrest. It's a valid one. Huwag kayong matakot na mag-aresto ng barangay captain. There is a law which says the captain must, barangay captain being a person in authority, must enforce the law within his jurisdiction. Failing it, then you are guilty or liable for the crime of dereliction of duty. Abuti yung klaro. Kaya kayong mga police, ayaw rin nyo mag-aristo, then the same, the same, dereliction of duty, It, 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 it applies to all. as a matter of fact, it applies to all law enforcement agencies. if there is there in front of you a crime committed, you must act. and i said, for those who are doing the duty, for those who are charged in connection with the performance of your duty, i will be there to help you. And I will not allow you to go to prison if you do exactly what the law requires. Yan ang ano. Ngayon, pag-aristo ninyo, yan nga ng ano dyan eh, lumaban, ayaw sa mama. Tapos uh, may kunting garas sa muka. Tapos human rights. Itong human rights, you better, you better go inside the story. Do not just presume bida presumptuous na merong nagasgas may, na, may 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 bukol ang tao bigos pagkalumaban yan ang mga police may tension and that is good by the way uh, i'd like to make it a permanent fixture uh, uh i'm addressing myself to the secretary of the ILG. Instead of, you know, using a hand to put a person under arrest na lumaban, na makipagsuntukan siya, edi hampasin na lang niya, hampasin niya yung paa na not the head, huwag naman yung uh, that that will be cause a serious huh? hampasin mo yung kamay, hampasin mo yung paa pag lumaban because you have to put him under your authority. Remember, ito ang lecture na lang ako. Pag ikaw, your duty, if you're arrested, tapos may police dyan, police ako, you are arrested for violating the law. Huwag kang lumaban. Na pag lumaban ka, ngayon, sabi ko, Huwag na lumapit ang pulis masyado sa iyo. Baka maagaw pa yung barel, magkipagsuntukan ka pa. Hampasin mo ang kamay pag ayong sumunod. Because when you are arrested, the police or the law enforcer must exert his authority. Kailangan kang sumunod. Pag ayaw mo, he has power to use reasonable force. Kasi pag-aristado ka, dadalhin ka talaga sa istasyon. There is no such thing as aristuhin ka tapos sabihin, po oh, sige, pagkatapos na kanya, nahampas ka, pa paalisin ka lang. You must, the police must bring you to the station. And the reason why the, the police can use force is, ikaw ito, civilian, ito yung police. Paglapit ng ganoon, he must exert his authority to, to overcome your resistance. Kasi kung magdasikaw, magsigawan lang kayo dyan, walang mangyari. Sabihin talaga ng polis, sumama ka sa ayam mo sa hindi. Kung hindi, patay, ka, patay kang sumama, mabuti. Patay ka na buhay, mabuti. Ang polis must be uh, aware that he has the power to overcome, ayaw, mag, magpa-aristo. Kaya ang police in uh, exerting its authority must overpower the resistance of the person arrested and bring him la inside. E eh kung magresist resist lang, magdo magdudumog lang kayo diyan. Tapos tapos diyan. O oh, tapos na. Uh, and then the police is uh, again because you have to be arrested and prosecuted for the crime of, oh, alam mo pag lumabang ka ng police uh, that is uh, right or that is uh, dir direct assault labang ka doon sa kapitan that is uh, a direct assault pag nasuntok mo ang kapitan direct assault plus yung sugat niya that is the baka hindi niyo alam yan pag lumaban ka nasuntok mo yung barangay captain ayaw mo sumunod then you have committed i said one the injury that uh, you caused to the barangay captain and two is uh, your crime or whatever the whatever act that you are wrongful act that you are arrested So ngayon ang pulis na kasi hindi madala ng barangay captain eh. The barangay captain must take the initiative and if he thinks that he needs the assistance of the police or better still, yung police nandyan na Tapos uh, huwag ninyong palusutin. You surround so that they will not be able to escape and bring them to the... Or whatever. Or lecture pabalik-balikin ng lecture tatlong araw. Stay in the whatever place designated by the barangay captain. A e, person in authority, para kang ikaw yung presidente sa lugar mo eh. I, kanat cannot, I cannot, you know, ako hindi ako pwedeng sumingit dyan sa trabaho mo. Eh trabaho mo yan eh. Ibig sabihin, ako, bababa pa ako dito sa opisina ko, lalabas ako sa bahay ko, just to go around and arrest the persons violating the the, the, the violating the rules uh, being imposed. Inyo yan, para ako gago kung ako pa. All I can do is to direct everybody in guidance. Yan. Ngayon, the police must play an important role. Do not be afraid. I mean, to use, you can use force. Ito ha, reasonable force. Kung ayo lang man, manong magsuntok, magipagsuntokan, paluin mo yung kamay o paluin mo yung paa para sumunod sa iyo. You can do that because you have to overcome. Kung hindi mo kasi ma-overcome, magtabla kayo, walang mangyari. Ikaw, mas, mas overcome. Tapos yun. That's why you are allowed to use reasonable force. If there is a resistance to the arrest. So, walang kayo matakot. Ako na mismo ang mag-intervene if you are charged. Tapos ganun ang nangyari. A ako na mismo ang mag Ako na Ako na ang papalag. Na ayaw ko yung mga pulis mapreso dahil nagtatrabaho. Kasi kung ginagawa ninyo, dinibanda ninyo, tapos ang polis pa ang magkakaso for doing his duty, ibang istorya na yan. Hindi na istorya ng human rights yan. So better, yung human rights must study the law also. May mga abogado man kayo, bright man kaya kayo. Pwede start to read the revised penal code. Kasi yung gobyerno na mag-enforce ng law, may kasalanan patuloy. Eh, anong klase? Walang mangyari sa atin yan kung ganun. Now, and that is what usually happens. It's because mag-counter charge. Kasi ayong sumama, masugatan, hinihila ng polis, tapos magpunta doon sa doktor, magpa-examine doon na ito may bukol sa dito. Go inside the story, human rights, before you do anything else. Otherwise, there will be an endless debate between you and me an ngayon pag pinayo pinayo ninyo ng kaso yung pulis tapos alam ko sabihin ko wag sabihin ko pag magpahil kayo ng kaso sabihin ko ah bakit bakit ngayon yung mga pulis na abuso lasing uh, ng tao diyan yan ang pulis na dapat ikulong And, and the police that will confront him must also use reasonable force. Ngayon may baril hindi eh, di magbarilan kayo, ba't huwag ka nang napauna? Para yan sa mga law enforcement na umaabuso. Hindi yung mga law enforcement na nagtatrabaho. Tapos paila ninyo ng kaso, tapos malalabas yung warrant. Para... Alam mo, ang police pag nawala ng... When you falsely accuse a, a, a policeman of a certain wrongful act na, na hindi naman totoo. Kinabukasan, wala na yung pagkain sa bahay. The children will stop uh, going to school because wala na pamasahe. Tapos, yung pagkain, magukulang na. Imbis ngayon na may swildo silang malaki, they can eat breakfast, lunch, And dinner with the family. Yan ang ayaw, ayaw ko yung harassment. Ngayon, yung may investigasyon ngayon, ang polis na itong, na, na namamatay. Every day may namamatay. Kahapon may namatay. Yung isang araw namatay. Lumaban sa polis. Again, I would say that uh, I will not allow. Kasi walang mangyari sa gobyerno ko. Mainutil kasi ang polis ayaw nang gumalaw. Kasi baka sila. And then I say, and for all the armed forces nagtatrabaho, do not be afraid. Because for God, when you are on the right side of the law, I will be there to help you. Kaya itong mga polis, ay I caution you, mag kayong mag yung abuso. Huwag kayong mag-duty kung lasing kayo kasi pag kayo ang hampasin ko. Yung dala ninyo na rata yung hampas ko sa ulo ninyo. But when you do your work and you follow the rule, I will be there to defend you. Hindi ako papayag ng harassment. Hindi talaga ako papayag. Marami ng kaso na polis na yung inaaristo. Rin, sila nag-aristo pagkatapos inaaristo sila kasi may kaso, mag ang... Basta ang sabi ko sa polis, sabihin mo ang totoo. If you, are, if you want my help, come here sa Malacanian at isabi mo kung anong mangyari. Do not lie to me. Yan lang ang hihin ko sa inyo dipinsahan ko kayo ho, sa habang panahon, but do not lie to me when I ask question. Yan ang klaro dyan. Okay? Mm -hmm.